Hello po, mga kanitbag, no? May isi-share lang ako konti sa inyo, no? Pati dito sa cellphone na hawak ko ngayon. Na lang ginagamit ko. Itong cellphone na to, may diferensya. What? Pagkakuha ko dun sa nagbibenta. Ngayon, pinabalik ko doon yung cellphone kasi mahirap sa i-touch, tapos kusa siyang nagbabak. Ngayon pinadala ko nga doon, pagpadala ko doon, binalik sa akin yung cellphone. Ang sabi, dalhin ko daw sa San Lazaro. Anong meron sa San Lazaro? Gagamutin ba nila yung ulcer ng cellphone ko? Sabi ko sa kanila, ang hirap i-touch. Ano ba naman itong mga tao? Matino. Iwan ko na dito basta itong cellphone na to, hindi ko malaman kung cellphone dalhin sa San Lazaro. Naaasar na ako dito sa cellphone na to. Ano ba, pag nagpindot ka ng numbers o di kaya mga letters, wala, kusa siyang nagbabak. Maaasar ka talaga, talagang ubos yung sinsya mo. Kasi sabi nila, naipit ko daw yung cellphone ko, minsan di ko pa naipit. Medyo dismayado lang din ako dito sa cellphone na to. Di ko lang banggitin ko anong brand na cellphone to, pero medyo dismayado ako kasi sabi nila original daw na cellphone. May original ba na di mo mapindot? Hindi lang nila alam, no? Ewan ko lang dun sa nagbibinta nitong cellphone na to, bakit ipapadala nila sa San Lazaro? Doon lang ako natawa, no? Natawa na may halong inis. Gagawa ka na papagawa ko nga ulit sa kanila yung cellphone kasi may factory defect na yung cellphone. Sabi, dalhin ko daw sa San Lazaro. Nakakatuwa, di ba? San Lazaro. May doktor ba ng cellphone doon sa San Lazaro? Ano kaya yun? Mga kanitbag, kayo kaya cellphone. Pinatignan ko yung cellphone ko doon sa nagbibenta. Ang sabi, naipit raw, hindi kaya nalaglag. Ang sabi ko, hindi ko yan nalaglag, hindi ko rin naipit kasi parati lang yan sa bag ko pag nagtatrabaho ako. Advice pa naman sa akin, dalhin ko raw sa San Lazaro. Matino ba yun? O yung kausap ko hindi matino? What? Tingin nyo, guys, ano kaya? Patulang ko ba yung sinabi? Galing ko sa San Lazaro yung cellphone ko. Baka may appendix. At hoy, kayong nagbibenta ng mga cellphone, no? Huwag kayong mag-advise na dalhin sa San Lazaro yung cellphone. Kung pwede lang. Kasi hindi naman tinuutak cellphone dalhin sa San Lazaro. Okay?
Okay muna guys. Tama na ngayon. Yun lang no. Basta lahat kayong nagbibinta ng cellphone. Huwag niyong i-advise na dalhin nung nakabili sa San Lazaro. At yung cellphone na binibinta ninyo, may atay balon-balunan ba yan? Cellphone check up. San Lazaro. Natatawa ako. Oy, cellphone yung pinapakit na kasi may sira. Hindi yung nakabili. Mga utot. Di ba? Pakisuyo na lang. Bye-bye. Yun lang. Hindi na natapos yung tawa ko. Check up. Phone check up.